Banggaan ng dalawang tricycle sa Binmaloy, Pangasinan na hulikam. Samantala, karerahan ng dalawang motorsiklo sa Sarat, Ilocos Norte na uwi sa disgrasya. Ang insidente nahulikam din. Tutukan sa report. Banayad ang takbo ng mga sasakyan sa National Highway ng Barangay Malindong, Binmalay, Pangasinan nang biglang bumanggang isang tricycle sa isa pang tricycle. Sa kuha ng CCTV camera, biglang kabig paliko ang isa sa mga tricycle kaya nito natamaan ang kasalubong na tricycle. Nahulog ang driver ng isa sa mga sasakyan na nakilalang si Brian Soriano. Nagtamo siya ng sugat sa ulo. Yung tricycle na going to Binmalay, yun ma'am. Siguro pauwi na yun ma'am kasi nagtatrabaho ata yun sa Lingayen yung tagal dito sa amin ma'am. So going back home sa Binmalay ma'am, doon sa kabilang side, doon po siya usual nagpapark ma'am. Medyo magaling-galing na rin po yung ano ko, nakakausap na, nakakapagsalita na. Nagkasundo rin ang mga sangkot sa aksidente. Nahulikam ang karerahan ng dalawang rider sa Sarat, Ilocos Norte. Sa video, kitang-kitang biglang pagsulpot ng mga rider. Ang unang rider, diretso lang ang takbo sa kalsada, habang ang pangalawang rider ay napunta sa bakod ng bahay hanggang sa bumangga sa poste. Sa lakas ng impact, tumilapon ang biktima at napunta sa gitna ng kalsada. Nakaiwas naman ang pangatlong rider hanggang sa sumemplang. Dinala sa ospital ang bumanggang rider. Minor injury naman ang tinamo ng sumemplang na rider. Siguro sa kalasingan na rin kasi ayon dito sa na-interview natin na isa sa na-disgrasya, talagang galing sila sa lawag at may kunting inuman, sabi po niya. Joan Punsoy, Balita Amyanan.